Hello, good day mga boss. Chair ulit ng DIY ko Rips. So, panibagong vlog na naman, no? Dito sa video natin na to, mag-actual installation na tayo ngayon sa NMAX B2. So, ang i-install natin ngayon doon is yung fuse block. So, kumbaga, dito na tayo kukuha ngayon ng mga positive na power source natin na patungkol sa pailaw, sa mga GPS, mga camera, dito na natin kukuhain. Pero, hindi nyo pwedeng kuhain dito yung busina. So, yung busina, kailangan separate talaga yung power source nun. Pero, yung other na accessory na i-install nyo, pwedeng dito nyo nakuhain sa fuse block. Yung mga voltmeter, yan, mga charger, yan. Pwede na yan dito. So, bago mo nga pala panoorin to, make sure lang na napanood mo yung vlog 129 natin. Kasi doon, ginawan ko ng diagram yung kung paano i-install tong fuse block, no? So, ngayon, baka kasi malito kayo pagka hindi nyo napanood yun kasi medyo fast-paced yung gagawin natin na installation. Kasi nga, ginawan ko naman na ng diagram. So, do sa actual installation, hindi ko napapakita sa inyo na habang nilalatag ko pa yung wire, yung mga ganun, no? So, papakita ko sa inyo, nakalatag na yung wire, nakabit ko na yung fuse block, yung mga relay, yan. So, masyadong mabilis. So, kung di nyo napanood yung diagram, baka medyo mabilisan kayo or malito. So, panoorin nyo muna yun, vlog 129. So, hindi na natin patagalin to, no? Simulan na natin. So, dito natin ilagay yung pinaka-relay natin. Tapos, etong fuse box natin, yung terminal 30, dito natin yan ilalagay. Magkakasama sila dyan. Etong negative, yung terminal 85 ng relay natin, dito natin lalagay yan. Etong terminal 86, yung positive, yan. Palaging tinatanong kung saan ako kumukuha ng accessory wire. Dito ako kumuha. So, need yung buksan tong harness na papunta dito sa may fuse box. Merong kulay brown wire dyan. Ito, yung makapal. Diyan kayo mag-tap. Positive yan. Di bale, ito na, no? Nakabit na natin yung additional fuse box natin. So, ito yung pinaka-harness. Pinasok na rin natin siya dito sa loob para hindi na masyadong halata. So, kung mapapansin nyo, no? Ito yung papunta dito sa ating additional na fuse box. Ito yun. Tapos, ito yung terminal 86 na itong relay natin. Pinasok ko na rin dito. Since dito tayo banda nag-tap. Yan. So, mas maganda, no? Ibalik nyo nakamukha siya nung stock as possible. Ayan, no? Mukhang stock wiring lang. Tapos ito yung terminal 85 ng relay natin. Lalagyan natin ng terminal yan para mailagay dito sa body ground. Ayan. So ito naman yung terminal 30, pinagapang na natin. Ayan. Papunta naman yan dito sa may battery. Ito na siya, oh. Tapos ito yung isa natin fuse box na all the time merong positive supply. Ito kasing fuse box natin na nandito, nagkakasupply lang yan pagka naka-on na yung susian nyo. Ito all the time meron tong positive supply. Yan. Di ba ito, lalagyan ko na lang to ng wire cover. So finalize ko na, no? Yan, di bali tapos na natin i-wiring yung additional natin na fuse box. Di bali ito yung terminal 30, no? Nung ating relay, diba yan dito. Yan, tapos dito. Yan. Ito yung relay natin, yung terminal 30. Dito yan sa fuse box natin. Yung terminal 86 nandito sa positive, yung sa brown wire ko tinap. Tapos yung terminal 85, ito yun, yung negative. Dito na lang yan. Yan. Tapos yung terminal 30 natin, ito yan. Yan. Papunta ito sa may battery. Yan dito, umakyat dito. Yan. Di bali naka-tap na sila sa battery. Ayan, oh. Dalawa. Di bali yung isa para sa busina, isa para dun sa fuse box na in-install natin. Di bali ito yung pinaka main na fuse natin. Yung isa para dun sa power lines natin, yung isa para sa busina yan. Di bali okay yung pagkaka-wiring natin. Di bali ito, sasarado ko na lang to. Yan. Tapos ngayon magwa-wiring na ako nung busina at saka nung ilaw. So tapusin na natin itong video na to, no? So ganun lang kasimple mag-install ng power lines. So meron kayo additional na fuse block para sa mga additional accessory na
i-install nyo. So, ingat kayong lahat. Ride safe.